tickle the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find out. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure.
at sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Good morning mga ka-RNgers! Siyempre, isang linggo na naman ang sisimulan natin and sino pa nga ang kasama niya kung hindi ang kakulitan at kakikayan, siya Kikay, at siyempre di kompleto to kung wala ang aking partner. Yes! Ito pa rin ang laban na laban, Lunes! So ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy ng Arangkada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Diba? Chikahin na. Wow, kompleto pangalan, partner. And talagang lumalaban tayo, partner. And I hope when you're feeling a little down today, Kabsat, and sa mga nanonood sa atin, laban lang tayo. Yes, oo naman. At dagdag pa natin ang ating mga guests ngayong umaga dahil talagang patungkol sa laban kung paano lumaban isang kabatang leader sa hirap at bugso ng pandemya. Ano maginawa niya advokasya at pagtulong sa mga kabataan at sa mga nasasakupan niyang sa barangay. Diba? Sa ating barangay. And Kabsat, ito lang hindi lang siya lumaban for himself. Yes. Sinubukan niyang lumaban para din sa mga constituents niya at patuloy niyang nilalaban sa mga advocacy niya, platform niya, and using also arts as an expression ng paglaban. Yun. At kung anong barangay ito, mga Rangers, tututukan natin yan mamaya, di ba? At ano pa mga dagdag na guest natin, si Kikay? Siyempre, Kabsat, today is Monday. And today, alam nyo na, hindi kompleto ang Monday na to kung walang ating financial advisor, and we will now be looking into stock market. So sa mga car-rangers natin dyan na gustong mag-venture in this kind of earnings or tutok lang kayo. Kapag sinasabi kasing stock, ito yung isang laban. Risk-taking nga ika nga nila. Pero kailangan mo talagang lumaban para magtagumpay sa isang bagay. Diba, Shikikay? Yes, you have to start somewhere, and this is your start, mga car-rangers. Laban tayo by starting this day. Yes. O kaya nga, maraming salamat sa ating mga financial advisor dahil kapag lumalaban ka, dapat alam mo yung way, yung game na yon. Kaya maganda na may kaalaman ka sa isang bagay. Diba? At marami pa tayo pag-uusapan, di ba, Shikikay? Of course, partner. Siyempre, hindi mawawala ang ating morning update and morning balita sa mga car-rangers natin. Kaya alam nyo na, mga car-rangers, ang barkadang magbibigay ng ngiti at galak sa inyong puso, ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan!
Bumalik ang tambalang Sipaw! Sipaw! At talaga kapag sinasabi nating laban, marami ang nakagabit dito, di ba, Kikay? Malaki kasing aspeto ng paglaban, Yes. partner. And sa bawat paggising natin is always already a fight. And it's indeed a blessing. Kasi pag lumalaban ka, ibig sabihin, you're blessed and you're grateful for something. Ikaw ba, Yun. Kabsat, is there anything recently na nilaban mo? Oo naman, maraming mga bagay na dapat ilaban natin, especially the decision making. Lalo na ngayon nalalapit na eleksyon. Kung ano yung paninindigan natin na laban na dapat hanggang sa dulo ay mapanindigan. Ay, gusto ko yan, partner. And thank you kasi tamang Yes. reminder nga ito, mga Car Rangers, because it's already malapit na ang katapusan ng registration. Oo, So please, tama. make sure, mga Car Rangers, na ilaban natin. Your vote matters. Ang isang boto mo, Yes. it will go throughout a whole laban, diba? Yes, kaya kailangan natin lumaban sa tunay at genuine na pagbabago. Yung dapat ang kailangan natin, di ba, Kikay? At lalo na ngayong hinarap natin pandemya. At ano pa ang ating mga update ngayon naman dito sa Cordillera, Kikay? Naman, partner, natutuwa lang akong sabihin, mga Car Rangers, that Baguio City is pursuing in upgrading our post office garden and yung vicinity ng post office natin, kasi tama nga naman, we should make sure that these are not overlooked. Kasi mga Car Rangers, napakalaki ng history ng post office dito sa Baguio City, and yet they wanted to upgrade yung park mismo. So this would be in consolidated effort with SEPMO and PAGCOR. And nakakatuwa lang, partner, kasi ngayong pandemic, we're trying to improve. Nilalaban natin yung pag-improve, pag-upgrade ng mga tourism attractions natin para pag bumalik na ang travel, kaya na nating buksan yung mga yan. And ito, we have allotted budget for them, at least approximately 10 million. Wow. And nakita natin that there will be so much more that we will see into it. Kasi mga Car Rangers, yung kakabit niyan yung partner, yung ginawa nating upgrade din sa baba ng post office na ginawa siyang pathway. So, magandang connection siya that we can have these parts in the city that is more holistic para sa lahat ng tao. Di ba, Yes, Kapsat? lalo heritage area siya Yes. ng ating sa Baguio City. At napapano na, creative city to. So ilagay na natin ang pagka-creative natin dito sa ating mga parks. Di ba, Kikay? Naman, partner. Siyempre, hindi lang dito, Kapsat, di ba? We're not Yes. just limited here. Dahil lumalaban tayo internationally. Wow! Eto na good news dahil ang ating pambato na si Carlos Yulo ay nakakamit ng gold sa nakalipas na FIG Artistic Gymnastic World Championship. Carlos Yulo poses with his gold medal after winning sa vault finals yan. Nanguna ang Pilipinas, sumunod ang Japan, at kung nasa bronze area naman ang ating Israel. Grabe. At ito ay talagang binigay ni Carlos Yulo ang kanyang pangunahe at buo na 100% para sa ating bayan. Grabeng laban yan, partner. Hindi siya tumigil, di ba? Yes. Hindi siya nagpatinag. Lumalaban siya para sa atin, mga Car Rangers. And sana maging example siya for everyone that is battling something. Hindi matatapos ang laban mo. Laban lang tayo ng laban. Yes, last time ng Olympics talagang nakita natin na kahit nabigo na magkaroon ng gintong medalya ang ating Carlos Yulo, ay patuloy pa rin siyang nagsusumikap at ipakita ang kanyang kakayahan para maipakita din ang fire sa kanyang passion sa larangan ng gymnastics. Yun nga, partner. And congratulations also Yes. to our champion, Miss Hidelin, for Yes, actually being engaged now. Congratulations po. Yes. Nakita mo ba, partner, yung ring niya? Naku! Naku, ang napakaganda. Oo. At I hope see you po sa reception. Reception agad, oo. Oo, kami na po ang we're suggesting ourselves. Anyways, mga Car Rangers, tuloy-tuloy ang paglaban Yes. natin kasi nakita natin over time that there is a decrease of number yes, oo. of COVID cases here in Baguio City. Patuloy na lumalaban ang frontliners natin, Kabsat, kasi we had only a few deaths na lang as of the statistics given to us since October 24th. Ayun. Umarangkada ang ating COVID update dito naman. Dito sa Cordillera, we have
85 new recoveries po Yes. yan. Kahapon po, October 24, 5 p.m. po. At nagkaroon naman po tayo ng active cases na 58 at 5 ang namatay. No, 'di ba? Mababa na 'yon mga ka-Rangers because in the past few days nakita natin that the numbers are rocketing Yes. from above that number. Kaya nakakatuwa lang. And tuloy-tuloy na lumalaban ng mga barangay natin mga ka-Rangers Oo. because so far we don't have any new lockdown orders. Ang babait naman ng mga ka-Rangers Oo. natin Oo, hindi nagpapasaway. At ito nga, meron din po tayo existing lockdown order pa rin naman sa 6 na areas po yan. Sa Purok 4, 10. And Purok 2, Phase 2 ng Bahang Norte Sur, Apugan sa Totomas Central, Valenzuela Street sa Ludmitra, Purok 4 ng Sunflower Street ng San Luis Village, Purok 22, Irisan at Lagoon, Lower Rock Quarry. Naman, patuloy ang paglaban natin mga ka-Rangers because we have our on-site vaccination starting with SLU Gym or Yun. the Bishop Carlito Senson Sports Center. Mga ka-Rangers again, this is within the categories of A1 to A6. Sa mga nagtatanong kung anong brand, available po ang Moderna and Pfizer. And again, no stubs needed. Just go ahead and have your QR code downloaded. And this is open to all 128 barangays here in Baguio City and nearby provinces kasi mga ka-Rangers, we're rearing na malapit ng buksan ang ating vaccination site within the list area. And also, sa mga second dose po ng Sinovac, last September 27, Moderna on September 27 as well, and October 4 Pfizer, punta na po kayo sa UB and SM Bakuna Centers. Yan. Yun, at ito, arangkada din ang ating Baguio Country Club. Thank you very much, BCC, sa inyong pag-arangkada bilang vaccination site din natin. Narito, they will cater also A1 hanggang A5 at the rest of adult population po. AstraZeneca at Sinovac ang ating vaccine dyan. At magbibigay din tayo ng second dose sa mga nakakuha ng first dose noong September 27 ng Sinovac. At hindi na po kailangan ng stop dito. Kailangan lang po natin ng mga QR code at ang ID na magpapatunay na nasa kategorya ka na nasabing A1 hanggang A5. Yes, partner. And the rest of population Yes, as yes, well. naman. Di ba mga car-rangers, laban-laban lang tayo and unang paraan natin sa paglaban ay to get ourselves vaccinated, di ba? And Yes, partner, sino pa bang lumalaban ngayon kung hindi ang ating mga barangay? Yes, oo nga, ngayong barangayan, tingnan natin kung anong barangay ang ating lulusubin. Nako, yan na nga. At kitang-kita talaga natin yung paglaban ng ating mga officials at kabataang leader ngayong pandemya. Narito na ang ating SK Chairman ng Barangay Kayang Extension, Sir Alan Garcia Fernandez. Good morning! Hello sir, good morning po ma'am. Good morning sa lahat po na nanonood. Good morning din po. Ayun, good morning Sir Allen. Sir Allen, kamusta naman ang barangay Kaya Extension at paano tayo lumalaban sa gitna ng pandemya? Yes po, currently po meron po tayong mga posting po dun sa mga TARP, sa mga posting areas ng COVID awareness and something na ano po na tawag doon sa mga posting areas po. So, ma'am sir. Yes, oo naman. Oh, Sir Allen, ito nga bilang kabatang leader ngayong pandemya, anong mga ginawa nating hakbang para matugunan ang mga pangangailangan natin ngayong pandemya, lalo sa mga kabataan? Yes po. Sir ma'am, yung naging project po namin this pandemic is yung we distributed 300 packs of relief goods. Then another na naman po yung sa may 97 pieces ng anti-COVID kits. Then sa Linggo ng Kabataan, sir. Ma'am. Yes, itong 300 relief operations, paano po natin ginawa ito? At talagang saan po tayo kumuha ng budget? Meron po ba tayong bayanihan act na ginawa natin dito? Yes po, sir. Yung unang step po namin is syempre po, naging lockdown. So, bawal muna yung mga travels, bawal muna yung mga lakbay-lakbay. So, yung ginawa po muna namin as first step, yung kung sino po yung nakatira or naka-receive dito sa barangay namin, ang ginawa po namin is nag-census po kami. So, 15 to 30 years old, ganyan. So, hanggang sa naka-come up po kami ng 300 households. So, doon po namin binase yung sa may quantity nung sa relief.
Then yung sa budget po namin is wala po talagang budget talaga doon. So yung ginawa po namin is nagtanong po kami sa accounting tsaka doon sa may COA if pwedeng mag-realignment. So yung ginawa po namin is ni-realign po namin yung seminar sana ng Adolescent Reproductive Health Seminar. So nagpaalam po kami na baka pwedeng i-realign. So pwede naman po. So yung ginawa po namin nagplano muna kami. So yung ginawa namin SK Council, ito yung plano, ganyan. So we come up 300 packs. So yun po yung ginawa namin. Nakita namin, Sir Allen, kung paano nyo Yes pinaigting po. yan. Kasi sabi mo nga, humingi tayo ng ginawa ng paraan sa paglaban. Yes po. Kung man kulang yung budget, ginawa ng paraan. Sir Allen, ito pa, interesting kasi nagkaroon tayo ng COVID kits sa mga Yes po. Yes, ma'am. kabataan as well. Ikwento nyo naman yung process or proseso no, kung paano nyo to nagawa. Yes po. Yes po. Ma'am, yung process po kasi nun is realignment na naman din po siya. So another seminar ulit siya, tapos nagtanong ulit ako sa COA, sa accounting kung baka pwedeng mag-realign ulit. So yun, biglang sabi naman nila na okay naman daw, at least emergency naman daw yun. So yung ginawa ko ulit, binis ko yung sa may 18 to 20 years old. So yung time na yun is pwedeng lumabas ng 18 to 20. So yung ginawa ko, total of 97 packs. Yun po yung namin sa anti-COVID kits. Ayun. Napakahalaga yan dahil ngayong pandemya, kailangan talaga natin yung mga anti-COVID kits na yan. At paano natin ito nagkaroon ng kahalagaan at paano feedback po ng kabataan nung tinanggap nila ang mga anti-COVID kits na to? Yes po. Yung unang feedback sa akin sa unang taong nagtanggap nun is sabi na, ay sakto, wala na kaming sabon, wala na kaming alcohol, ganyan. So yun nga po, biglang nagsiwalaan ng mga supply ng alcohol. So parang yun din yung naging susi din na para matulungan din yung mga kabataan sa atin. Yes, that's right, Sir Allen. And yun kasi yung outside or aesthetic panglabas. And paano naman, Sir Yes Allen, po. meron tayong ginawa inside naman, which is for us to take take care of the mental health of our youth. And nag-start siya sa isang food photography contest. Ikwento niyo Yes naman. po. Yes po. Ma'am, yung sa may Linggo ng Kabataan, which has meron po tayong 3 activity, yung sa food photography, yung sa poster making, tsaka doon po sa may Life in a Day vlog. So yung sa may food photography, so which is naka-inline doon sa may team, tapos doon din sa may poster making, ganun din po sa team. So ngayon po, medyo ginawan ko ng twist. So yung Life in a Day vlog, yung ginawa ko po is para makita ko kung ano yung insight nila, kumbaga sa online class, yung sa pandemic, ganyan. So mostly, sa mga entries po natin is nakita ko parang natamaan na yung mental health nila, parang kumbaga na-stress sila kasi sa online, tapos yung sa mga nangyayari dito sa barangay namin, then sa whole Baguio. So yun po. Yes, yan, nakwento mo na yung vlog contest na yan. Yes po. At pag-usapan naman natin yung food photography at poster making. Pareho Yes po. nasa artistry na side po Yes yan. po. Paano nakatulong ito sa ating mga kabataan, lalo na ngayong pandemya at yung mental health nila? Yes po. Mostly po sa kabataan po sa atin ay artist po sila. Yes, Mga magaling sila mag-drawing, magaling sila magluto, magaling sila mag-picture, ganyan. So, what if kaya kung ganun yung ginawa ko, para magaling din sila magluto, magaling sila mag-picture. So, paano kaya kung isang activity, another activity ulit na ganun. So, another twist na naman, ganun yung ginawa ko. So, parang yun nga, biglang nag-click. So, maganda yung daloy ng activities. Yes. Eto sa poster making naman po, paano tayo nagkaroon ng idea dito? At paano to? Pipicturean lang po ba nila at ipopost nila? Yes po. So yung process po niyan is yung picture po nung activity nila o yung output nila. Tapos yung time lapse na i-send nila sa akin. So para base as a proof na ginawa po nila yung output. Sige.
Naman, Sir Allen. And nakita kasi natin holistic yung approach natin sa kabataan. Aesthetically Yes and po. also mental health. And pati sa pagkain kasi, Sir Allen, ngayon, no, maraming kabataan ang natutong magluto. They have reskilled Yes po. themselves. And ngayon, helpful na sila sa mga magulang nila, no, Sir Allen? Yes po. Yan. Sir Allen, pag-usapan naman natin, would you have any rough number po ng vaccines, number ng vaccines natin within Kaya? Yes. Kasi tama po ba, within ano tayo, no? Market area tayo, which is Yes po, yes, ma'am. broad Central District po, category yes or po. barangay dito sa Baguio. Yes. Yes, ma'am. Ma'am, as of now, meron po tayong percentage of 87%, which is malaking percentage na po yun, ma'am. So, ganun pa rin yung ginagawa namin, ma'am. Nag-disseminate kami ng mga announcements na mayroon pong mga vaccination na ganyan, date, schedule na ganyan, mga ganun po, ma'am. Yes, wow. At ito na, kitang-kita talaga natin na talagang may malaking parte ang boses ng kabataan na patuloy na lumalaban sa iba't ibang aspeto ngayong pandemya. Isa na dito, ang nalalapit na pagpili ng ating mga trono sa pamamahala. Yes po. Sir Allen, bilang public servant, paano mo nahihikayat ang ating mga kabataan para lumaban at ipagpatuloy ang kanilang boses para piliin kung sino yung nasa trono na dapat mailagay sa pamamahala? Yes po. Yung unang-unang ginagawa ko po is kung sino yung napupusuan mo, kung sino yung talagang magandang advokasya. So, sige, yun yung piliin mo, ganyan. So may kanya-kanya naman tayong mga kandidato. So yung sinasabi ko na lang, basta mag-register na lang kayo. So ito yung process, ito yung mangyayari, ito yung kanyan. Basta i-contact nyo lang ako, contact nyo lang yung barangay, balik na lang kayo dito kung maaari kailangan ng certification. So yun lang po yung answer. Yes. Sir Allen, anong stud naman natin dito kapag may mga nagkakaroon ng conflict naman? Akala naman natin, there's a respect pa rin sa pagpili kung sino dapat ilagay natin sa trono ng pamamahala. Pero nagkakaroon ng conflict at hindi natin maiiwasan ito. Paano natin magkakaroon ng peace area naman kapag sa pagpili ng mga ilalagay natin sa trono ng pamamahala? Yes po. Since ang pinag-uusapan naman po is leader, ang leader po is pinaka ano na yun? Sir Allen, go. Hello po. Yes, go ahead, Sir Allen. Yes po. Sir, yung pinag-uusapan po natin dito is yung paano natin kung sino po talaga yung yes. Ano start natin sa mga conflict na nangyayari sa mga pagpili ng trono ng pamamahala? Akala natin dapat may respeto sa sa isa't isa. Yes po, sir. Yun po, sir, kailangan pa rin po nating respeto yung isa't isa since magkakaiba naman tayo ng political view. So, mas mainam po sana, sir, kung tahimik na lang muna or it's either na ito maganda yung ginawa nito, so kung ako sa'yo, o ito yung gagawin mo, ganyan. Ganun, sir. Naman, yun nga, Sir Allen, dapat hinahanap nga natin. Ikaw ba, Sir Allen, personally, ano yung value ng isang kandidato na hinahanap mo para iupo mo siya bilang leader dito sa ating barangay or also dito sa community? Yes po. Especially po ngayong pandemic, so emergency. So kunwari, meron pong lumindol, meron pong typhoon, ganyan po. Parang siya yung pinaka-visible sa kanila. Kumbaga, ito, tulong, ganyan, ito, ganyan. So, siya po yung parang unang-unang pupunta sa kung saan merong calamity, ganyan, para magbigay ng parang suporta. Ganun po, sir. Yun. Sir Allen, ito, ano naman po ang mga ginagawa nating hakbang pa at mga upcoming activities para matugunan ang ating mga kabataan at mga barangay sa ating Barangay Kaya Extension? Dahil nalalapit na ang ating mga iba't ibang mga aspeto na kailangan solusyonan. Yes po, sir. Sir, since po na nakita ko naman po sa mga entries po nila sa vlog, so this November 2nd week, mag-set po ako ng Adolescent Reproductive Health and Mental Health po na seminar.
Sir Allen, yan, nabanggit mo yung sa reproductive health. Sir Allen, Yes ano po, naman yes yung po. stand mo dito that the youth is not really knowledgeable dito, pero kayo yung nagbibigay ng plataforma para i-educate ang ibang tao? Ano yung stand mo dito, Sir Allen, na they say na mangmang pa ang kabataan pagdating sa ganitong aspeto ng komunidad? Yes po. Yung stand ko po dito, ma'am, is kailangan po talaga natin kailangan po talaga nating malaman since mga teenagers ganyan. So tumataas na po kasi yung percentage po ng teenage pregnancy. So this the way na this seminar, so makakatulong po ito para sa mga kabataan. Yes naman, Sir Allen. Sir Allen, sino naman yung gusto nating mapasalamatan at imbitahin na rin sa mga upcoming activities nyo? Yes po, una-una po sa mga nanonood, thank you po. And sa Kayang Extension Barangay, Sir Ma'am, thank you po. And this staff, thank you din po. Yun. Ay, Sir Allen, kamustahin ko din po pala ang barangay officials ninyo. Ano pa mga ginawa ninyo bilang kayo ang representative ng Barangay Kayang Extension ngayon, nakausap namin, ano ang mga hakbang na ginawa ng ating barangay officials dyan sa Barangay Kayang Extension para matugunan naman ang ating mga pangailangan sa mga constituent nyo dyan sa barangay? Yes po. Sir Ma'am, yung ginawa po ng ating ng ating barangay officials, which is yun nga po, nag-distribute po ng Kayang Extension Barangay ng 120 packs ng relief packs para sa mga senior citizens, PWD, then sa mga iba pang women's organization, ganyan po. Then always po nagpo-posting kami ng mga announcements sa Facebook po namin. Then yun lang po, sir, ma'am. Ayun. Thank you for that update, Sir Allen, sa mga barangay officials naman natin. Sir Allen, mga mensahe naman natin para sa ating mga kabataan at ngayong pandemya. Yes. Hello mga kabataan. Alam kong medyo stress na kayo, medyo nade-depress na kayo. So yun, keep moving forward lang po talaga. Ingat kayo always. Sabi nga keyword natin, keep moving forward. Tama nga, laban pa rin at patuloy pa rin tayong umarangkada sa hirap ng buhay. Salamat, Sir Allen, sa iyong serbisyo ngayon sa ating barangayan. Di ba, Shikikay? Maraming salamat, Sir Allen. At sana Thank you din dumami po. pa yung katulad ninyong youth leader na patuloy na lumalaban pang araw-araw. Salamat, Sir Allen. Iyon. Thank you po, sir, ma'am. Thank you po. Wow, sa ating barangayan, umarangkada ang Barangay Kayang Extension, hindi lang kabataang leader, nabanggit din ni Sir Allen ang mga barangay officials. Oo, partner, if I remember correctly, na-interview na rin, naging kasama na rin natin yung barangay official nila dyan, na si Cap, yung kapitan nila. So, maraming salamat kasi nakita natin na talagang lahat sila ay lumalaban dito, di ba? Oo naman, hindi lang Barangay Kayang Extension, marami pa tayong nakausap sa barangayan na patuloy at kitang-kita nalaga natin yung passion nila sa pagiging public servant dito ngayong nangyayari ang pandemya. Yes, on or before pa ng pandemya, nakita natin that there are leaders that is willing to fight to change everything, di ba, mga Yes, ka-Rangers? emphasizing the word leaders, not boss. Exactly! Yes. Gusto ko yun, partner. Oo naman, leaders are, yung leader talaga siya yung magli-lead sa'yo, sa iyong pangunahing goal as a group, not a boss that commands everything, pero hindi naman nagkakaroon ng progress. Yun nga, partner. I Yes. better I'd stand with a leader than a boss. Yes, diba? amen for that. Dahil ngayong Laban Lunes, marami pa tayong pag-uusapan. At mamaya nga pag-uusapan din natin ang mga kaganapan at mga good news sa Morning Balita. Diba, Shikikay? Yes, and tuloy-tuloy natin yan, mga Car-Rangers, because we will give you another way para lumaban in all your financial investments. Iyon at ito pa rin ang morning barkadahan na nag-uumapaw ang good vibes at swak na swak sa inyong umagahan na mainit na kape at napakasarap na sinangag. Ayun, oo nga talaga. Naglilihi na naman tayo sa sinagang partner, sinangag. Nagutom din kasi ako sa food photography ni Sir Allen sa Barangay Kayang Extension. Kitang-kita ko talaga yung kahit picture pa lang,
Gutom na ako. Ikaw din naman, partner, di ba, Yes. during pandemic, you were able Yes, to oo. hone your skills in cooking. Kaya Oo. sabi nga natin ngayong pandemya, we have our own ways para lumaban. Yes, ang ganda ng mga ganitong usapan dahil talagang nakikita talaga natin yung innovations at pagdidiskarte ng mga Pinoy, lalo na ngayong pandemya. At ito na, mga ka-Rangers, wag na po kayong maglilipat ng channel. Hawakan lang ang yung remote at sumama sa aming morning barkadahan na magpapatuloy sa inyong Mercado Stories dito sa Cordillera, Luzon. Buong Pilipinas, ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin naman nagbabagang balita. Ngayong umaga, ito ang morning balita. Pagpapalago ng hybrid na bigas tinututukan sa Kalinga. Narito ang balita. Para mapalakas pa ang produksyon ng bigas sa Kalinga, isinailalim ng Department of Agriculture sa training at retooling ang mga magsasaka ng Kalinga. Hangad nito na turuan ang mga magsasaka sa pagpaparami ng mga punla ng hybrid rice. Natapos na ang 4 na batch ng mga magsasaka. Sa hybrid rice, mas marami ang ani. Ito ang nakikitang sagot ng Department of Agriculture sa rice sufficiency ng bansa. Pinangunahan mismo ni NCIP Chairperson Allen Capuyan ang turnover ceremony sa bagong tayong opisina ng NCIP sa Bulanao, Tabuk kahapon. Nagkakalaga ito ng 35 million pesos. Sinimulan itong itayo noong Pebrero noong nakarang taon at natapos lang noong Enero ngayong taon. Dahil sa bagong tayong opisina, tiniyak ng NCIP na maseserbisyohan pa nila ng maayos ang mga katutubo ng Cordillera. Nagpapasalamat naman ang pamalang panlalawigan ng Ifugao sa natanggap nitong 13 mga oxygen tanks mula sa Malnutrition Alert Ifugao o MAI, isang non-government organization. Personal itong tinanggap ni Governor Jerry Dalipog. Ang mga nasabing oxygen tanks ay ibibigay sa mga healthcare facilities ng probinsya at sa rural health ng Kiangan. Asam naman ng MAI na magagamit ang mga oxygen lalo na sa mga critical cases ng COVID-19 sa probinsya. Sa kasalukuyan, aabot sa 1,100 ang aktibong kaso ng Ifugao habang 84 na ang patay at 7,900 naman ang mga gumaling mula sa COVID-19. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Dumako naman tayo sa Ilocos Sur. Bubuksan na ito para sa mga turista. Narito ang balita ni Christine Maytirado. Masisilayan na ng mga turista ang mga makasaysayang tourist destination sa lalawigan ng Ilocos Sur. Kinumpirma kasi ng Ilocos Sur Provincial Tourism Office na bukas na ang probinsya para sa mga nais bumisita sa lalawigan. Tanging papayagang pumasok ay mga turista mula sa mga lugar na nasa ilalim ng GCQ, MGCQ at mga lugar na nasa Alert Level 1, 2, and 3. Kailangang ihanda ng mga nais bumisita sa probinsya ang valid ID, Tarana Travel Request and QR Code, ang kanilang DOT Travel Agency or Hotel Booking Confirmation, at ang negatibong antigen test na kinuha sa loob ng 24 oras bago pumasok sa probinsya. Paalala sa mga turista, hindi pinapayagan ang walk-in tourist. Ang mga turista naman na may kamag-anak o kaibigan sa Ilocos Sur ay hindi pinapayagang manatili sa kanilang mga bahay. Sa halip ay dapat pa rin silang manatili sa kanilang pre-booked DOT accredited hotels, resort, villa or transient houses. Walang itinakdang age restrictions para sa mga bibisita. Christine Maytirado para sa Luzon Headlines. Lolang may kapansanan sa probinsya ng Tublay, Benguet, pinatayuan ng bahay. Yan ang kwentong ibibida ni Charles Nicolimon. Sa barong-barong na ito, nagtiis si Lola Carmelita at ang kanyang kapatid na si Sabado. Gawa ang kanyang tirahan sa tagpi-tagping kahoy, kaya tuwing tag-ulan, napapasok ito ng tubig. Tinuldukan ng Benguet 2nd Provincial Mobile Force Company ang kanilang kalbaryo. Ito po ay ginawa natin dahil itong recipient natin ay pumasa sa social investigation. Hindi basta-basta kasi magpagawa kami ng bahay kung walang social investigation para makita namin kung talagang kaya o hindi. At siya po isang indigents to give yung mga tao na hindi nakaranas ng magandang tirahan. Di ba? Natutulog sila sa tumutulo, hindi sila makatulog. May nakita niyo yung bahay niya kanina, walang pintuan, sako, tapos pumapasok ang lamok. Baka mamatay na siya, hindi pa niya naranasan na tumira sa magandang tulugan. Labis ang pasasalamat ni Lola Carmelita at Filiberta Pukay dahil sa hinaba-haba ng panahon ay magkakaroon na sila ng maayos na matitirhan. Salamat po ta. Da kami ti may sangan na tulungan ti kastoy. Badi nga yaman ko, sir. Salamat ta badik pun yaman son si kayo ta. Inaramidan nyo ti house na. Mula kasi nang ipinanganak si Lola Carmelita, hindi na ito nakakapagsalita at nakakarinig. Hindi nakapag-asawa si Lola Carmelita. Kaya naman, sa edad nitong 65, nagsisilbing gabay ng matanda ang kaniyang mga kapatid. Ayon kay Police Colonel Reynaldo Pasiwan ng Benguet Provincial Police Office, ang naturang proyekto ay parte ng pabahay project ng PNP. So yung lahat ng mga munisipyo, pinapahanapan natin yung mga chief of police to maghanap din ng mga ganito na mga beneficiaries at gawa natin ng pabahay program. The same concept na rin yung nangyari dito, yun din ang gagawin ng mga ibang municipalities. Sa loob ng isang buwan, binuno ng mga pulis na itayo ang bahay. Aabot sa 300,000 piso ang nagastos. Hinugot ito mula sa kanilang sariling bulsa at mga donasyon. In behalf of my sister Carmelita Pukay, we would like to express our sincere gratitude to the donors and sponsors. Thank you, sir. You may take your seats. Sa iyak at tuwa na lang ng matanda, idinaan ang labis na pasasalamat nito. Kaya naman, nagpaalam na si Lola Carmelita sa barong-barong nito. Kumpleto ang bahay ng kwarto, banyo, tulugan at pati na rin supply ng pagkain ng matanda.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com At tumutok sa Luzon Headlines. Ako, si Paul Baldosa. At Shekay Nakudaw. Para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital.
Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Where Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!
Laban Lunes at patuloy pa rin tayo lumalaban sa hirap ng pandemya. Patuloy pa rin din tayo lumalaban na magkaroon ng mga bagong kaalaman dahil ngayon ay Lunes, di ba Shikikay? Marami tayong malalaman na mga kaalaman sa financial education. Di ba Shikikay? Yes, partner. Kaya nga, di ba partner, ito ang Laban Lunes. Diba? Kaya sabi mo nga, lumalaban tayo with a lot of things. Pero yung isang bagay na lumalaban tayo is that we know na papadami natin yung nalalaman natin at nabibigyan tayo ng idea kung ano yung mga pwede nating pasukin ngayong pandemya. Oo, sabi nga nila, bago ka pumasok sa isang laban, dapat meron kang kaalaman na natutunan at paano gamitin ito sa yung laban na haharapin. At ngayon nga, Lunes ngayon, di ba Shikikay? Ano ang meron sa Lunes? Pasok na pasok ngayong Lunes, mga Cardians, ang paglaban natin with our financial education. Kahit wala ngayon ang ating energetic na si Sir Efren Liamas Cruz, our CEO na ang personal finance advisor, ay aarangkada naman ng isa sa mga yaman coaches. At excited na ako dito, Shikikay. Naman, by profession, he is a CPA. And of course, sabi ko nga, a yaman coach din. We have with us this morning, Sir Elmer Zabala. Good morning! Magandang umaga, Shekina and Paul. At sa lahat ng mga nakikinig sa Morning Balitaktakan. Ito ang iyong yaman coach, Elmer Zabala. Yun! Hello, Sir Elmer. Alam nyo po, may kaparas kayong ngiti. Dahil sa yung ngiti pa lang, nag-uumapaw na marami na kaming malalaman na kaalaman ngayong Lunes. At parang kitang-kita ko na sa background ni Sir Elmer kung ano pag-uusapan natin. Kanina pa namin pinag-uusapan, Sir Elmer, actually. Yes, it's all about, di ba, Shikikay? It's all about stocks ngayon. Sa mga ka-rangers natin, di ba, nauuso at talagang rinig na rinig sa tenga natin ang sinasabing salitang stocks. At Sir Elmer, pangunahan na natin to. Ano nga ba ang stocks? Thank you, Paulo, no? Paul. Yes. So, pwede nating i-compare ang stock market sa isang supermarket or palengke, no? Kagaya sa palengke, makakabili ka dyan ng iba't ibang gamit or pamilihin, no, na gagamitin mo, whatever, kung saan. Sa stock market, ganun din, no? Dito naman sa stock market, makakabili ka rito ng iba't ibang shares of stocks ng mga kumpanya. At itong shares of stocks ng mga kumpanya na ito ay isang investment. Yun pala yun, Sir Elmer. At least yung pagkaka-explain is talagang nasa layman's term na yung mga car engineers natin dyan would really have the idea about it. Sir Elmer, ang tanong naman natin, ang napakalaking tanong dito is that paano nga ba kumikita sa stock market and ano naman yung kibak niyang risk pag pumasok nga tayo sa ganitong industriya? Katulad ng palengke, no, 'di ba, sa palengke pabago-bago rin yung presyo ng mga bilihin, no. Pwedeng tumataas, pwedeng bumababa. I remember nga parang last week we buy calamansi and then this week no bumalik kami, tumaas na yung presyo ng calamansi, parang almost nag-double. So ganun din sa stock market, pag bumili ka ng shares of stocks, pwede ring tumaas yung presyo ng shares of stocks na yun. So pag tumaas siya, kumikita ka. And talking about risk also, no, Shikaina, no, ganun din, no, pwede rin kasing bumaba yung presyo ng stock. So for example, binili mo, tapos after a few months or maybe days, pwede rin siyang bumaba. So pwede ka rin bumaba ang value ng investment mo. Iyon. Sir Elmer, syempre sa mga ordinaryong nanonood natin ngayon, ng mga ka-rangers natin, at hindi bihasa sa stock market, paano tong process na to? Meron kailangan ba silang puntahan na site or kailangan ba silang pumunta sa tulad ninyong mga financial advisors? Ang suggestion ko, no, katulad ng sinabi mo kanina, Paul, no, sa any investment na papasukin mo, napakahalaga na naiintindihan mo ito. So, marami na ngayon, hindi katulad before na ang hirap mag-research about how to invest sa stock market. Ngayon, pwede ka na mag-YouTube. You can get information about the stock market. But my suggestion is really to ask a professional to guide you on how you can go investing sa stock market. Yun! At ito na nga, kunyari, merong isang kliyente na pumunta sa inyo
at nagtatanong, ano ang dapat nilang piliin na stock market? Ayan, no, kung napili mo na, no, na by the way, no, ang stock market is not for everyone, no. Hindi yan po pwede na pag gusto mo mag-stock market, pwede. So may mga pagkakataon na ang stock market investment ay hindi na angkop sa maybe sa iyong kalagayan ngayon or maybe sa timeline mo. So pero kung ito yung gusto mong pasukin at nakapagtanong ka, no, merong dalawang ways para makapag-invest ka sa stock market. Pinaka-importante, alamin mo muna ang iyong layunin para saan ba yung investment sa stock market. Ano ang iyong kaalaman dito sa stock market? At ang pinakahuli, ano yung kakayanan or maybe yung capital na pwede mong i-invest dito. And from this, you can decide moving forward kung diretso ka na ba mag-i-invest sa stock market or indirect ka mag-i-invest sa stock market. Yun. At talagang mahalaga na meron tayong kaalaman sa ganitong usapin dahil sabi nga, risk-taking ang stock market pero may tiba-tiba na mga outcome ito, di ba, Shikikay? Yes, Sir Elmer. Actually, excited na kami malaman yan. Although, Sir Elmer, ano nga ba? Ano yung ways in order for us to invest into stock market? Shikay na, no? Dalawa yan. No? Una, yung direct. Ibig sabihin, ikaw na mismo yung bibili ng stocks mo, ikaw na mismo yung mag-aaral kung kailan mo to bibilin, anong presyo mo bibilin, kailan mo to ibebenta, anong presyo mo ibebenta. That's what we call direct investment sa stock market. Ngayon, kung hindi pa ito yung kaya, no, hindi mo pa to kaya, hindi mo pa to naiintindihan, mayroong pangalawang way ng pag-i-invest sa stock market, which is indirect. Dito naman, mag-i-invest ka through a managed fund. So, yung managed fund, ibig sabihin, meron kang fund manager na siya yung gagawa ng pag-i-invest sa stock market. Yun. At ito nga, Sir Elmer, ang dami ang interesado. At ito, bumabati naman ang ating iba't ibang viewers. Ito, ang ating Marilu Tulyok, sabi, good morning, Shipaw. At dagdag pa natin kay Money Boy, siya po, Piyad. Sabi niya, let's go, Coach Elmer. At dagdag pa natin si Joy Mendoza Lungkop. Good morning, Papa P, Shikikay, at Coach Elmer Zabala. At sino pa, Shikikay? Yun, actually, meron tayong early bird, Sir Elmer. Sabi ni Sir Nino kanina, waiting for Coach Elmer. O, Sir Nino, dito na po siya. And bagong-bagong komento dahil nanggaling kay Sir RJ Esma. Solid Coach Elmer. Sabi nilang ganun, Sir Elmer. Ang dami nating fans. Yun. At ito pa, Sir Elmer, ang tanong po, may naman nagtatanong din po, ano mga tools in investing po in stock market naman? Ano makailangan natin dito? Ayan, no? So, kung diretso ka mag-i-invest sa stock market, personally, ito yung ginagamit ko. Fundamental analysis, ito yung pag-aaral ng mga financial statement ng mga kumpanya. At yung pangalawa is technical analysis. Ito naman yung pag-aaral ng paggalaw ng presyo ng isang stocks. So napaka-importante na meron kang kaalaman dito para magamit mo sa pag-i-invest sa stock market. Yes naman. Oh, thank you dyan sa mga sinabi nyo tools at fundamentals na ika nga sabi nyo, Sir Elmer. Di ba, Shikikay? Yes. And Sir Elmer, curious kami nga ito. How do we earn in stock market and are the earnings guaranteed? Yan, no? Dahil ang investment sa stock market is actually investment sa mga negosyo, no? Sa mga business na listed, no? Yung earnings mo dito sa stock market will never be guaranteed. At the same time, no, lahat ng investment, laging may kaakibat yan na risk or panganib. Na yung panganib na yun, po pwedeng bumaba yung value ng yung investment or pwede ka pang maubos, no? So laging mayroong kaakibat na risk. So hindi guaranteed ang investment or ang earnings sa stock market. Iyon. At talagang kitang-kita talaga natin dito sa usapin natin about it's all about stock market. At Sir Elmer, kapag sinabi nating managed funds naman, ano po ito? May connection po ba ito sa stock market? Paul, meron tong connection sa stock market kasi meron tayong mga investment sa stock market through a managed fund, no? Normally, you can go to your bank and ask for an investment like UITF or mga investment companies like mutual fund.
nag-offer din to ng mga investments sa stock market. Even our life insurance companies, meron silang mga produkto na meron ng kasamang investment sa stock market. So pagka-manage fund ng iyong investment, meron ng fund manager na nagmamanage ng investment mo sa stock market. Na, ang lawak ng ganitong aspeto, Sir Elmer, kasi ako bilang isang teacher by profession also, ngayon ko lang din naiintindihan how these things actually happen, lalo na dito naman sa management. Kasi kami naman, Sir Elmer, is turismong side. Sir Elmer, a question was posted to us. Do cryptocurrency work like stocks? Pwede, no? Pwede ang cryptocurrency ay mag-work as a stock investment, pero magkaiba sila ng uri, no? Ang cryptocurrency, ang ini-investan mo dito is actually yung mga cryptocurrency mismo. Sa stock market, ang ini-investan mo dito ay mga kumpanya. So, pwedeng parehas sila na investment, pwedeng parehas din silang high risk, pero magkaiba ng uri. Iyon, Sir Elmer. Ito nga, nabanggit na natin itong mga investment na to. Safe po ba na investment itong nabanggit natin? Una muna ang stock market at yung cryptocurrency. Unahin na natin ang stock market. Safe investment po ba ito? When we say safe, no, normally ang mga iniisip ng mga tao, pag safe, di ba mawawala yung pera ko? Kung nag-invest ako dyan ng 1 million, di ba mawawala yung 1 million ko or hindi bababa? So, katulad ng sinabi natin kanina, hindi guaranteed ang return. At lahat ng investment may kaakibat na risk. So, at the end of the day, you still have to manage your risk. But investing in the stock market, ang lagi kong suggestion, talk to a professional. Kasi marami ring mga lumalabas na scam, lalong-lalo na pag pinag-usapan natin ng mga cryptocurrency. So, napaka-importante na naintindihan mo yung investment na papasukin mo, and the best if you talk to someone na knowledgeable dito. Yun. At 'di ba, Shikikay and Sir Elmer, na uso ang ating mga stock market, lalo sa mga fast food chains. At 'di ba po, nabanggit natin example na 'yan. Okay lang po ba na mag-invest tayo sa mga ganito lalo na ngayong pandemya? Napakalaki ng opportunity na pwedeng kitain ng isang investor sa stock market. Ang recommended ko lang, no, pag-aralan itong maigi. Kasi I was reviewing, no, yung past 20 years return ng stock market nasa 10.48% per year. So kung titignan mo, walang investment na makakapagbigay nito, i-compare mo yan sa yung investment sa savings account or maybe sa mga bonds na in-offer ng government or corporation, or even sometimes even real estate, mas mataas pa ang return sa stock market. Napakagandang tip niyan, Sir Elmer, na bibigyan na kami kaagad ng ways or nag-isip na kami ni Papa Paul kung paano nga ba. Pero Sir Elmer, ang tanong naman namin, ang mahiwagang tanong, how much do we need to invest on startup amount in order for us to start into stock market? Ayan, agree. Tama yung question mo, Shikikay, no? A lot of people think or iniisip nila kailangan mo ng malaking halaga para makapagsimula ng investment sa stock market. Pero if you talk to a online broker, pwede ka magsimula at as a minimum of 5,000, makakapag-open ka na ng iyong online broker's account. Kung iyan naman ay managed fund, no? Yung meron ka ng fund manager, as little as 1,000 pesos, makakapagsimula ka na. Wow. Sir Elmer, can you just give us a quick idea? Sabi mo kasi as low as 1,000 to 5,000, you can already start up with the stock market. Sir, saan ba kami usually napupunta for that? Ayan, no? Pwede kang mag-research sa internet, i-type mo lang ang mutual funds in the Philippines at makikita mo dyan, meron ng mga mutual funds na ibibigay sa'yo na pwede kang mag-invest sa stock market. At kung broker naman, pumunta ka lang sa pse.com.ph, that's our Philippine Stock Exchange dito sa Pilipinas. I-type mo yung online brokers, makikita mo na yung mga online brokers na available for you.
Yes, oo. At ito, sir, ito naman, ano po yung return or return of investment, or ROI natin dito kapag sinabing stock market naman? Ayan, no, kagaya ng sinabi ko kanina, hindi guaranteed ang return. Pero kung titignan natin for the past, sabihin natin, for the past 30 years, no, for the past 30 years, so simula 1991 hanggang ngayon, no, ang average return, ang tawag namin dito, CAGR, no, is around 7%. Ngayon, kung 20 years naman yung titignan mo, no, mas mataas, nasa mga 10.48%. And yung ngayon, no, latest 10 years, because of what happened sa pandemic, no, ang return niya, average, for the last 10 years is around 5.3%. But these are not guaranteed. Ulitin ko lang. Yes. Sir Elmer, itong tanong ko, may nagiging successful ba kapag sa mga ganitong stock market at yumayaman? Of course. Marami, no? Marami. Meron akong mga personaling kilala, no? That they invested sa stock market. And right now, no, lalo na nung nakapagsimula sila, even some of my clients na nakapagsimula kami during the pandemic, marami sa kanila kumita na sa stock market. Right, you're right. Sir Elmer, also, meron kasi tayong mga kakilala, kaunting kakilala, kaibigan na andito rin sa industriya ng paglalagay ng investment into stock market. Sir, ang sabi kasi nila, there will be times na bababa daw po ang stock market. So, ano ba dapat yung gagawin doon? Kasi some of them, sabi nila, pinull out ko na kaagad kasi ang baba nung investment ko on that. Sir, can you give us a clarification of which is the which pagdating naman sa pag-risk taking pagdating sa stock market? Perfect. Diyan pumapasok yung kaninang sinabi natin, no? Para saan ba yung investment mo? Ano ba yung layunin ng investment mo? Ano ba yung kaalaman mo sa iyong investment? At ano ba yung kapital or kakayahan mo na nilagay mo dyan sa investment? Merong mga times, no, na pag bumagsak ang market, no, katulad last year, starting 2020, dire-diretso because of the pandemic, no? Most of the time, people are afraid to put in their money sa stock market kasi nga bumabagsak. But if you will know kung anong kumpanya, anong stocks, anong shares of stocks ang bibilin mo, this can be an opportunity for you kasi mas nabibili mo sila yung mga magagandang kumpanya sa napakamurang presyo. But again, you need to know, kailangan alam mo kung anong kumpanya yung bibilin mo pag bumababa ang stock market. Yun. Oo. Sir Elmer, thank you very much sa ganitong kaalaman na nai-share natin. Ito yung napakasaya as a expert sa isang bagay na ibibigay ninyo na kaalaman sa iba't ibang mga aspeto sa mga manunod sa mga Rangers at sa amin, kay Shikay na at ako, si Kay Papa P. At Sir Elmer, bilang isang yaman coach at final advisor, ano ang mga tips at advices na pwede nating sabihin sa mga manonood kapag sinabing stock market? Hindi mawawala unang-una ang pagpaplano. Kasi ang stock market ay may binabagayan na plano. So, ang suggestion ko, kung plano mo i-explore ang stock market, talk to someone. Maybe, mas maganda kung professional na iintindihan ng stock market. At ang maganda, pwede kang payuhan, hindi lang sa pag-invest sa stock market, but overall, papaano mo ba paplanuhin ang iyong mga finances. Exactly. Sir Elmer, isa pa, huling katanungan. Yes. Sir Elmer, ang napaka-hot seat na question ay, how do our Car Rangers reach you? Thank you. So, you can reach me through my mobile phone, 0905-289-3873. Magpakilala ka lang or i-message mo lang kung ano yung question mo. Or you can email me, elmer@personalfinance.ph. Ngayon, kung nasa Facebook ka, nasa TikTok ka, hanapin mo lang ako, Money Coach Elmer. From time to time, nagpo-post ako ng video that can help you in terms of your investment, hindi lang sa stock market at marami pang investment.
Yes, Sir Elmer. At ito pa, dagdag pa natin ang ating mga grupo na PFA. Ito. At pwede nyo pong i-contact at iba pang mga numero na magpo-project po sa inyong screen ng mga ka-Rangers. Narito ang kanilang PFA na 0917-5005-0709 at pwede nyo silang email sa yaman at personalfinance.ph po yan. At pwede nyo i-ask a friend for free service sa kanilang way para makatulong kay Sir Efren. At with our personal coach na si Sir Efren. At ito, at with our Yaman coaches na sila Sir Elmer at marami pang iba, maraming salamat Sir Elmer sa padayon na serbisyo at pagbibigay ng kaalaman sa ating mga ka-Rangers. Di ba, Shikikay? Yes, maraming salamat Sir Elmer at sa mga Yaman coaches natin before and ngayon na nagko-comment sa ating Facebook page. Maraming salamat. Sir Elmer, syempre hindi namin kakalimutan sino naman yung gusto niyong pasalamatan. Thank you. So gusto ko lang batiin, pasalamatan ang mga kaibigan ko na nanood sa akin ngayon. Hopefully, marami kayong natutunan and pick up. Syempre yung pamilya ko rin na lagi ako sinusuportan yan kahit nasa online school sila ngayon. Yes, Sir Elmer. Kaya nga sabi ni Sir Manny dito, yaman sa knowledge yan si Coach Elmer, investment masterclass na yan. Sabi niya, Sir Elmer, oh. Wow na wow, oh. At arangkada yan with our Pangasinan Rangers also na gustong magpabati din with our Lola Lourdes, Lolo Guding at Delia Tulyok. Si Tita Delia medyo gusto din mas sa kaalaman sa stock market. Maraming salamat daw sa inyong pagbibigay ng kaalaman sa stock market. Yes, and OFWs natin na nanonood all the way from Taiwan and Korea. Maraming salamat. And UAE nga pala, lagi ko UAE. And yan, Coach Elmer and to our PFA, ang dami pong mga OFW na. Yes, mga Hong Kong Rangers also na sila Earl Merly, Agbayani Season, Brenda at Vilma Tulyok. Maraming salamat sa suporta at sa panonood nyo sa ating programa. Lalo na ngayong Financial Education with Sir Elmer Zabala. Naman. Ayun, Sir Elmer, maraming salamat po. Maraming salamat. Ayan. At ito na naman ang isang Lunes na nagbigay sa atin ng kaalaman at paano lumaban sa iba't ibang aspeto. At ready ka na ba sa ating quote of the day, Shikikay? Yes naman, partner. Labas na natin yan. Ayan, basahin mo na. Napakagandang Shikikay. Naman. Choose your battles wisely because if you fight them all, you'll be too tired to win the really important ones. Yes, oo naman. Kaya sabi nga nila, choose your battles that are worthy. Worth fighting for mga car-rangers, diba? Kasi mararamdaman mo ang pagod, mararamdaman mo na hindi worth it ang laban na yan. Oo, at syempre, patuloy na lumalaban at kasama natin sa Morning Barkadahan ng ating mga sponsors. Wow! Narito na ang NJCP Resort, TJ Home Builders, Baguio, Country Club, Laymoning Hotel, at isa sa mga healthiest na cafe sa syudad ng Baguio, ang Loves Cafe. Isama mo na ang Sangyo Pocha at Studio Coffee. Naman, syempre, wala nang aw sa pau. Lorma Medical Center, Mayamyanan Balita ngayon, and also, May Manos. Yun, at marami pa tayong aarangkada stories bukas. Kaya't mga ka-Rangers, kita-kits bukas. Kasama pa rin si Papa P ang magpapatuloy at magpapaarangkada sa inyo ng mga arangkada stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Siyempre, kulitan, kwentuhan, kakikayan nyo every morning at syempre hatid namin ay critical, inspiring, and mga car-rangers, responsible stories lang naman sa bawat agahan. Syempre, ito ang barkadang kukumpleto ng bawat umaga nyo. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.